Gagawin ako ng prepare ngayong kiblet. Kiblet Professional Amplifier GX5 UB model. Problema sa mga ibang may-ari ng amplifier. Problema sa ibang mga may-ari ng amplifier, tinatakpan nila itong ibabaw. Hindi nila alam na kung gaano ka-importante na mayroong hangin na pumapasok sa loob. Kasi pagka ganyan nakukulog siya, plus yung init nun, hindi makalabas. Kaya nagkukos din ng dagdag sa pahirap sa mga spare parts, sa mga component sa loob kasi tinatakpan eh. May ginawa na rin akong DVD na para pang balot na balot. Talagang ayaw ipano ng may-ari. Sa sobrang ingat niya, lalo dito magaling gamit niya. So nung masira, wala rin. Iniwan niya rin sa shop. Ito mga ganito dapat hindi tinatakpan to eh. Yung mga ganito kasi ang purpose nito kaya may mga butas-butas yan. Para sumingaw yung init. Dapat nga tulungan pa natin na magkaroon na sa loob. Yung para kahit papano ma-exhaust yung init sa loob. Lumabas, hindi sa ganito tinatakpan kasi ito mas lalo nakakadagdag to ng init sa loob. Kaya nga may butas-butas yan. Yung iba nilalagyan ng blower na maliliit sa ibabaw para kahit paano makatulong sa amplifier's output para manatili lagi malamig. Kasi pag ganito talaga, kahit hindi pa umandar amplifier mo, yung init sa loob nun, nagkukos talaga ng parang pagkasira ng mga component. Tara, samahan nyo ako, buksan natin. Tutur ko kayo sa loob ng amplifier. Ito yung high power transformer niya. Supply para sa amplifier niya. Sa output. At ito yung capacitor. Kadalasan to, ang nito, 10 microfarad, 63 volts. Ito, ang pinaka-importante dito sa capacitor na to, para maiwasan niya yung humming, yung magkaroon ng humming sa ampli. Kasi ito, pinipilter niya yung AC na kakalusot. Kadalasan, ang nagiging problema naman ito, tumutugtog yung amplifier, pero may kasabay na humming. Ito ang nagiging cause ng problema. Papapansin niyo yan, tumutugtog, pero para may napapansin kayo na may humming na kasabay. Ibig sabihin lang nun, dahil tumutugtog na siya, buo yung ampli mo, kaso lang may distortion sa audio dahil dito sa filter capacitor na to. Dalas nakaka-encounter ako nito yung dry capacitor na. Palitan nyo lang to pagka tumutugtog. Ibig sabihin, pag tumutugtog yung ampli mo, buo yung amplifier mo. Kaya lang, hindi niya na nasasala yung AC na nanggagaling sa capacitor. Negative positive supply. Bali, split type to. Itong power supply na to, split type. Mamaya kunan natin kung ilan yung AC volts na nanggagaling sa transformer niya. Tapos ito yung mga output. Ito yung mga output, bali 8. NPN, complementary niya ng PNP. Yan, tapos ito yung bridge. Yung full wave bridge type na diode eh. Pinaka-rectifier diode niya. Yan. Ito itong pinaka-rectifier diode ng transformer. Kasi ito, easy pa to eh. Dadaan muna ng rectifier diode para i-convert na maging DC. Pag na-convert na maging DC, ipipilter naman itong capacitor. Sasalain niya yung mga AC makakalusot. Kaya matataas yung mga nito, microfarad, kasi para masala niya. Saka nakakatulong yung malaki kasi iba dito, minomodify. Bawa, 3,300, ginagawang 4,700. Pag sarili mo ng mga amplifier, pwede mo i-modify. Kaya nito, 10,000, 63 volts. Ito yung pinamakataas ng microfarad na kinakabit sa ampli, 10,000 microfarad. Tapos ito yung relay para sa protection ng speaker. Kailangan yung relay kasi pag may shorted na yung output mo, hindi nagagana yung relay natin. Pagka may problema sa sa component o kaya sa load galing ng hindi gagana yung relay natin. Automatic magsa-shut off siya. Tapos ito, IC na to. Yan, mapapansin nyo may IC dyan.
Ito na IC, ito yung pinaka-protection niya, protection IC sa speaker. Tapos may delay na rin to, tapos may ano na rin to, relay driver na rin kasama. 8 pins siya pero malaki ang gamit niya. Itong IC na to, ang value nito UPC 1237. Ang design niya para protektahan yung power amplifier at saka sa loudspeaker na rin. Itong IC na to, 8 pins to eh. Ang design niya para protektahan yung amplifier at yung speaker na rin. Kasi meron siyang design na overload detector. Tapos meron siyang output offset selector. Yung pin 1 niya, yun ang overload detector. Yung 2 naman, yun ang output offset detector niya. Tapos yung pin 7 ang BCC niya. Tapos yung 6, yun ang sa relay drive para tumakbo yung relay natin. Yan. Number 8 ang BCC. Tapos yung pin 6 ang sa relay niya, relay drive. Ito yun, yung ano, UPC 1237. Ano to eh? IC protection para sa amp saka sa speaker itong design to. Kasi iba, yung 502 kadalasan yung mga concert 502 sa Sakura. Yung 4 transistor pa yung mga nandito sa palibot ng relay. Yung ginamit na drive ng relay, puro transistor, may switching signal. Ano, yung signal niya ginamit doon, yung signal diode na IN4148. Tapos yung mga switching transistor niya, yung mga ano 551, yung 54, kasi yung maliliit yung mga ginamit na transistor yung ginamit ng mga switching driver niya. Ngayon, ginawa ng IC type. Ito IC type na eh. Nandito na sa IC yung mga ano niya, yung relay drive, overload detector. Pag nag-overload yung amplifier mo, automatic madidetect nitong IC na to. Automatic na magsha-shut off yung ano natin. Yung tinatawag na BCC on. Biglang mag-mute yung ampli natin pag na-sense na may problema kasi automatic na hindi nagagana tong relay na to. Ibig sabihin lang, yung relay na to, ang naitutulong niya para may iwasan na magkaroon ng ano, iba pang short circuit. Kaya pinoprotektahan niya dalawa, amplifier saka speaker. Ito may kadalasan, itong fuse na to. Pag nagkaroon ng short dito, aliman sa left o right channel, pumuputok to eh. Pag may shorted na, automatic puputok yan. Papansin mo. Kaya dalawa yan, 10 ampere. Kadalasan nagiging cause nito, yung pag-shorted na yan. Ito, bumibigay rin to. Protection din tong fuse eh, importante. Huwag niyong jajumper to kasi iba ginajumperan to. Huwag kasi, pag kinamperan mo yan at na ano to, nag-short yung output mo. Itong output nga pala no to eh. Dalawa yung 1941 saka 5198. C, 5198. Saka A, 1941. NPN saka PNP type. Lagi naman magkasama yan sa mga ganitong class B amplifier. NPN tapos PNP. Ibig sabihin ng NPN, napasok na. Negative, positive, negative. Yung arrow, palabas. Tapos papasok naman ito sa PNP. Yung arrow naman ng PNP, papasok pa lang. Susundan niya yun yung ano, negative, positive, negative. Tapos papasok siya sa negative, collector to positive. Negative, positive. Positive, negative to positive sa PNP. Ganun na magiging basic ng transistor. Tapos itong dalawa na to, ano to eh, regulator IC to. Itong dalawa na to, regulator IC yan. Mamaya titingnan natin kung yung mga voltahe niya. I-check natin yung mga voltahe niya. Tapos, ito sa, ano, ito naman preamp para sa mic. Yung mga mic nga pala, gumagamit na preamplifier yan. Pag input ng ano rito, signal galing sa mic jack, dadaan ng preamp, tapos tutuloy ng amplifier, min amp, para i-amplify niya pa sa mas mataas na signal. Kasi tuloy signal lang tong preamp. Ibig sabihin, kahit wala kang amplifier, min amp, tutunog tong preamp mo. Kasi amplifier to para sila ng construction. Ang problema lang dito, low signal lang. Ngayon, i-convert niya sa pinamakataas na signal sa pamamagitan ng min amp. Ito itong min amp na to. Bali, yung preamp, yung out niya papunta sa in ng amplifier mo para i-amplify pa sa mas mataas na signal. Tapos ito naman, yung tone control niya. Yan, ito yung volume control eh. Dito nang gagaling kadalasan yung input niya. Dito, input, kadalasan talaga dyan. Manggagaling sa volume control. Tapos, ito yung ano niya, tone control. Yung balance, bass, treble. Yan, ito yung tinatawag na tone control.
Tapos ng amplifier, ito na, tone control. At ulitin ko lang, pre-amplifier, low signal, papasok na main amp para gawing high signal. Kaya amplify niya pa sa pinakamataas na signal pamagitan ng main amp. Tapos main amp naman, papunta ng tone control. Yung parang pinaka-equalizer niya na para itimpla yung sound. Depende sa pandinig mo. Yun. Tapos, dinagdagan niya na lang dito yan ng display. Kasi yung iba walang display, ito may display siya. Para sa digital. Pag-analog, kinonvert niya na to digital. Yun lang. Ngayon, titingnan natin kung anong problema. Ang problema nito, walang audio. Ngayon, bubuksan ko, titingnan natin kung bakit walang audio. Dali lang. Kung mapapansin nyo, ito, fuse to eh. Yung naka-continuity tayo, times 1. Yung sa isa, pumapalo, yung sa kabila, ayaw. Ito, sa isang fuse, pumapalo, yung kabila, ay ganyan lang siya ayaw. Ibig sabihin, sira tong kabila. Yan, kung mapapansin nyo, yung fuse niya putol. Hindi ma-close up. Open na siya. Putol na yung gitna. No? Yan, open na. Yan, o. Sabihin, yung kabila sa negative supply niya may problema. Tingnan natin. Tingnan natin magkabit. Subukan natin magkabit ng fuse. Hanap tayo ng fuse. Para mamaya fuse lang kasi yung fuse niya malinaw. Parang nakat lang siguro. Pinasukan lang ng easy. Ay ng ano. Baka nag-short lang siya sa speaker kaya bumigay. Palitan natin ng fuse. Tingnan natin sa fuse. Subukan natin palitan ng fuse. Subukan natin palitan. Ayan. Ito yung fuse. 10 ampere to 50 volts. Easy. Nasubukan kong palitan. Tapos paandarin ko na. Subukan kong paandarin. Dito, karagdagan tip lang to. Sabi na may-ari, kasi nagpalit siya ng speaker, dumikit daw yung dalawang speaker. Ganito nangyari, ano, nag-short. Ngayon, tinignan ko yung mga output niya, buo pa naman. So, pinalitan ko lang itong fuse. Mapapansin nyo pagka-okay ng amplifier nyo pag wala na short. Yung relay kagad, titingnan nyo itong relay. Hindi nyo pa nilalagyan ng speaker. Ayan.
papansin nyo wala pang speaker na nakakabit, walang ano. Dito, mapapansin nyo pag wala nakasimpro, yan, mapapansin nyo walang speaker yan, walang speaker siya. Wala nakalagay rito na ano. Wala pa. Ngayon, pag in-on mo yan, mapapansin nyo agad tong relay, nag-on yan eh, nagkakaroon ng close contact agad eh. Close up natin. Yan. Pag pinower mo yan, magkakaroon ng contact power ko. Ano. Yan. Ibig sabihin lang yan, okay na yung amplifier mo. Kahit wala pang speaker, wala pang nakalagay sa input niya. Pag i-off mo, ayan, papansin mo okay na siya. Yan. Kasi pag may problema, hindi gagana yung relay mo kasi meron niyang ano rito eh. IC. Ito yung IC niya, UPC1237. Ano ito eh. Pinoprotektahan niya yung amplifier mo saka yung speaker na rin. Pag may problema yung sa load side niya, sa min amp mo, hindi mag-mute niya, ibig sabihin na mute, hindi siya tutunog. Hindi gagana yung relay mo kasi yung drive ng relay mo dito rin manggagaling sa IC na to. Parang IC protector siya ng min amplifier saka speaker niya. Kaya pag may problema doon sa ano mo, hindi gagana kasi nga pinoprotektan tong IC na to. Kaya gaya nito, nag-short yung speaker. Bumigay lang yung ano, fuse kasi nga galing dito yun sa transformer supply papunta rito. Kaya kumbaga, naiwasan nyo na magkaroon ng malaking problema. Sinisave nitong IC na to, nakalagay UPC 1237. Ito yung value. Close up natin. Ayan, UPC 1237. Ito yung design ng cabler. Sa concert naman, mga 502 iba naman. Ito ang design ng cabler. Ayan, kuklose up natin para makita nyo kung anong design. Ito naman, regulator to. Dalawa na to regulator. Tapos ito, pwede ka pa magdagdag ng blower dito kung gusto mo kasi may sarili siyang supply. Kasi ginawa na may-ari, tinatakpan eh. Kaya lalong ano, dapat nga magdadagdag ka ng blower. Ayan siya oh. Ayan oh, nakailaw siya input. Ayan, input A. Wala pa siyang ano. Ayan oh, wala pa. Diyan mapapansin mo agad pag okay na yung amplifier mo. Tutunog agad yung relay. Ayan, mula kanina di pa siya bumibitaw. I-off natin. Ayan oh, pag in-off mo, pag i-on mo. Oh, may delay siya na 5 seconds eh. Kasi may yung IC na yan, may delay siya na 5 seconds. Kumbaga, bibilangan ng 5 bago mag-contact yung relay. Ngayon, kakapit ako ng speaker. Subukan kong tutugtog. Wait lang ha. Kapitan natin siya ng speaker. Ngayon, susukatan natin yung mga output natin. Kasi output natin, ano to eh, bipolar transistor. Meron siyang ano, base, common base, common collector, saka common emitter. Una, kailangan dito, yung base niya, dapat mga 0.7 lang dapat yung base na maano na natin.
para mag-trigger yung transistor. Importante dito sa mga transistor na to, meron siyang base current. Yung base current na yun, yun ang mag-on sa transistor para tumakbo. Ngayon tingnan natin kung ilan yung base na ilalabas niya. Tingnan natin yung base. I-on natin. Yan. I-on natin. Umilaw na siya. Ano, umilaw na. Sukatan natin yung common base. Ayan o. 0.5. Negative 5. Yan, negative 5. Ayan, puro 0.5. Ano, base 0.52. Kabila 0.52. 0.53. 0.52. Tapos, common collector naman. Common collector 26, 24, negative 31. Mataas yung negative. Negative 29. 26, 25, 29, 29. Naka-importante dyan yung base current niya, hindi tataas. Kasi pag tumaas yan, sigurado na magkakaroon ng problema yung ano niya. Sabihin normal na.